Maluwang siya. Oh, maluwang. Maluwang. Gosh. Nauna siya.
Maluwang. Defective. Maluwang para sa foot pedal. Hindi ako nakakita. Maluwang po yung para sa foot pedal. Oh, hindi siya gumagana. Kailangan po siyang hawakan para gumana. See? So, defective yung item. Sorry. Defective talaga. Ano, tingnan mo. Hindi siya gumagana. Kailangan pa siyang hawakan. Kailangan pang hawakan dito para gumana yung foot pedal kasi maluwang siya. Talagang maluwang talaga siya.